Waiting for your Anpanman. Waiting for your Anpanman. What is up guys? Welcome back again to my channel. For today naman ay mag-unboxing tayo ng panibagong BTS Budol ko. Ayan. So ito yung unbox natin. Siyempre, nabudol na naman ako ng kaibigan ko. Ayan, nalagay ko na yung picture niya dito. Charot. Ayan. So ilalagay ko yung link kung saan ko to in-order. Ayan. So, ano ba natin? Buksan na natin. Kasi, excited na rin ako. Mag-ingat sa paggamit ng gunting. Yan. Dahan-dahan lang dapat ang panggupit. Kasi baka masama yung pati yung merch eh. Oh no! Dahan-dahan lang sa paggupit. Sobrang dahan-dahan, hindi na siya magupit. A few moments later. Ano kaya ang laman nito? Yan. Check. Excited ako. Ano ba laman ito? Yeah. Wow, may box. Ano kaya laman ito? Ayan. Mamaya natin open. So, merong isang ganito. Hindi ko alam kung anong laman ito. Wow, hindi ko alam. Hindi, may mga surprise daw kasi siyang nilagay eh. So, tingnan natin kung ano ba yung mga surprise na yan. Tapos, yan. Ayan, so ito ata yung mga surprise niya. Tingnan natin mamaya kung ano to. Exciting siya. Tapos, ito pa. Ayan. So, ito ay, album to. Map of the Soul 7. So, mamaya tingnan natin kung ano yung laman. Budol na naman yan. Sige, isa-isayin muna natin. So, ito yung, ano ba itong mga in-order ko na to? Nakalimutan ko na kasi medyo matagal na to eh. Yan talaga, di ba? Pagka, kailangan makakalimutan mo para di mo alam kung magkano yung ginastos mo. Pero, parang gulo ng buko. Wait, ang ayusin ko. Ayan, okay na. Magulo pa rin. Paano ba ito buksan? Char. One hour later. Ah. After 40 years, charot. Na-open na rin. Ano kaya to? Tingnan natin isa-isa. Tingnan natin. Kung titignan po ninyo, wow. Ayan, di ba? Ang dami pang laman sa loob. So, tingnan natin, ano ba yung mga nandito? Two hours later. Wait lang, parang nagupit ko yung ano. Charot. Hindi pala. So, ito ay budol from carmiplus.ph online shop. Yan, hanapin nyo na lang sa Facebook. Ayan. Diba? Hindi po to paid advertisement, pero carmiplus.ph. Baka naman. Baka naman friend. Yan. Friend, dito ko nabubuksan na. Okay lang ba? Dito ko na siya bubuksan. Hala, baka magupit ko yung loob. Charot. Ano ba laman ito? Nakalimutan ko na kasi yung mga nabudol sa akin. Ito. Char. Yes. Oy, may pa-hearts pa. Ayan. Yan. Ayan yung mga. Ayan. Ito yung mga sa butter. Tapos, purple hearts. Ay, purple heart lang pala. Ayan. Wow, saya-saya. Yan. Isa-isahin natin yung mga baraha. Charot. Ayan, kita nyo pa. Ayan, OT7. And then, RM. Ayan. Jin. Ayan, medyo blurred ah. Ayan. Si Suga. And then, J-Hope. Chim. Ayan. V. And then,
Si Bunso, JK. One more, RM. Jin. Suga. J-Hope. Si Baby. Chim Chim. Yan. Si V, and then si Bunso ulit, JK. Ayan. Ang ganda! Di ba? Stig. Thank you, karmiplus.ph. Next na i-unbox natin, charan! Nandito pa rin sa loob. Yan. Is yung... Ano ba to? Ayan, ang ganda ng loob. Thanks, karmiplus! Ayun. Yan, meron pa pala akong ano. Yan. Ito ay keychain. Siyempre, chim-chim yarn. Chim-chim yarn. Yan. And then sa likod, OT7. Yan. Happy birthday, Chim! Next is... Tara, ano kaya naman ito? Ay, ito pala. Malimutan ko na talaga. Yan, may tayo isa-isayin natin. So, umorder ako ng ano, para sa ano, alcohol. Nilagayan ng alcohol. Yan. Ito kasi dapat ay ireregalo ko. Pero regalo ko talaga siya. Nung June pa dapat. Ayan. Ito, syempre, regalo ko na naman sa sarili ko. Ayan. Si Chim yan. Chim, Chim, Chim. Yan. So, maobliga na akong magdala lagi ng alcohol. Charot. And then, ito naman ay si Bunso. Ayan. Regalo ko to kay Ani, kay Maricar. Yan. Bias na kasi si Jungkook. Dapat regalo ko to nung graduation niya. Ang tagal na, di ko pa nabibigay sa kanya. Pero kung nanonood ka, Maricar, regalo ko to sa'yo dahil sa graduation mo. Diba? JK. And then ito naman, regalo ko naman to kay Mami Chona. Ayan, si V. Regalo ko to sa kanya. June pa yung birthday niya eh, pero ano na ba ngayon? October na. Pero Mami Chona, bibigay ko to sa'yo pag nakita na tayo. Okay. V yarn. Yeah. So, next naman is, ano to? Ito ata yung free ko. Thank you for your trust and support, Chingu. Bora, hey, ayan. So, bigay ni... Ito ata yung free. Tingnan natin kung ano yun naman. Mamaya na natin yung album. Excited yarn. Wait lang. Ano kaya naman? Isa-isay natin. Wow! Okay. Ayan. Reveal natin. Ano ba yun naman ito? BTS. Tadaan! Siyempre, Chim Chim yarn. Ayan. Ay, may nakalagay na palang Jimin. May pa-surprise pa. Ayan. So, si Jimin yan. Thank you! Thank you, friends. Saya. Okay, next is... Tara! Jimin ulit yan. Dynamite. So happy. Thank you po. Thanks. Yan. Kaya di na makita yung mukha ko. Basta makita yung picture. Thank you po. Next. Yeah. Baby Jimin ulit. Ako, ang dami ko ng Jimin. Pag nawalan pa ako ng Jimin, ewan ko na lang talaga. Oh, cute. Kiyo. Tcharan. Pogi talaga. Oh. Next. Oh, sayos. My heart is so happy. Thank you. Napakaraming Jimmy naman ito. Yes. Hindi po mahal yung photo card. Ako lang talaga yung mahal nila. Oh, ang cute. Pogi naman ito. Oh, hiso ka yarn. Charot. Pogi-pogi. Jimin. Next is, oh, diba? Haba na legs. BTS the best. I'm so happy. Thank you, friend. Ito ay galing sa Map of the Soul 1 concept book. Free lang yan. Thank you so much. I'm so kilig. Nung last Christmas ata nila to. Winter
Inter Keme. Yan. And then, Susu. Sa anniversary nila. Tingnan nyo naman. Jin Suga J of Jimin. Thank you, friend. Ang dami kong free. I love it. I'm so happy. This one's my favorite. Iso kayan. Thank you. So, that is all for today, guys. Salamat po sa panonood ng unboxing ko ng mga budol ko sa BTS. Kung nais siya pong makapanood ng mga BTS budols ko, please mag-subscribe po. Please po mag-subscribe kayo sa channel ko. And click the notification bell so that you will be notified sa mga sunod ko pang mga BTS budols. Bye-bye, everybody! Annyeong! Stay safe and God bless you. Yung unboxing ko ng Map of the Soul 7 ay sa next video na lang kasi mahaba na to. Bye-bye! Annyeong! Chinguya! Borahe! Waiting for you, Anpanman.